Hmm. Ito, dalawa may anak din siya. Ito nanay. Ito yung anak niya. Kulang sila. Saan kaya mga ibang aso? Ito yung nanay. May nano naman siyang anak. Naragdagaan ang alagay namin. Yun. Yun, yung matuta. Yun. Yun. Piraso yan. Mga bilang. Ito. Yan ang nanay. O, yan tong nanay. Ito ang nanay. Psst. Chay! Yun ang nanay. Yun ang nanay. Nakain na rin yun. Ito mga asawa. Kung kumakana.